nasa gate lang ng Ayala South Bay. Kasi yung loob ng Ayala South Bay na to, napipinto eh. Pero bakit, anong purpose na bakit hanggang doon lang sa gate? Diba? Sa main gate lang doon, sa may Danghari. Masyadong kwan eh. Ang mga customer na ganito, walang ano doon. Layo pa dito eh oh. Layo sa main gate eh. Mauupak. Dalawang hugs daw eh dito. Dalawa. Mauupak eh. Nagminuto rin. Tapos may abono pa. Wala nang abono pa. Balik ko po sa mga ano eh. KFC. Ito na yata yun. Sir. Gate 4. Ayan na yan. Pwede ko siyang salubungin na. Salamat po. Ah, dito lang? Ah, okay. Mautak nga eh. Pinya doon lang eh. Sa main gate. Main gate lang yung pin. Tapos dito pala. Sa loob. Hello, to Chief. Isang overtime, isang overnight. KFC po. Tignan ko lang kung magkano yung sukli. Nakalimutan ko magkano sinabi dun. Pero Totoo mo. sakto lang yung bayad niyo. Ah, okay po. 500 kasi yung binigay ko, hindi ko na binila. Magkano po? Hindi ko po alam. Ay, dito sa rin. Saan ba dito? Ito, 253. 253. Sure ba yun? Iwan ko lang. Tignan ko lang yung sukli, sir. Baka hindi Baka kasi malugi umabot ka. ng ano eh. Hindi, baka din hindi umabot ng 250. Tignan na lang natin. Tagal kasi nung ano, kanina pa dapat yung 445 eh. Ano po ba yan? Order. Grab food po ba o ano? Doon sa app nila mismo. Sa apps nila? Wala yan pagka ano. Kasi pag sa Grab food yan, sir, mas mabilis yan, sir. 2, 4, Pang Grab 6, food. 8, Grab 10, food. Ano mo kay bossing? Kanina pa ako nakaupo eh. 210, Busog na nga ako eh. 4, 6. Oo, tama lang, sir. Kano po? 243. 253. 253. Ito po. Thank you. Mahina yan. Ay, sukli niyo, sir. Huwag na po. Mahina yan, sir, eh. Pag dapat sa food mismo kayo na-order. Kaso lang, mas mataas. Kaya mahal. Ay. Salamat siya po. Apat lang ang tao ko. Overnight. Isa ko ang supervisor. Oo. Ito na lang, sir. Hindi naman dito po, ano lang, for recording lang, dito lang yan. Thank you. Ano to? CCTV yan. CCTV yan. Para ano, kung may magloko, diretso, Oo, sir. pak! Tapos kapag sa mga main road ba, Oo. maraming ano dyan. Maraming loko lang. Maraming loko talaga dyan. Salamat po. Pero dito, ano mga loko dito. Po? Pag dito, walang loko dito. Ah, kasi wala private dito. yan Pag mga village, wala, sir. Kahit iwan-iwan mo nga lang yung ano eh. Pero pag sa mga highway kasi, Oo. lalo mga road 10. Salamat po. Parang hindi eh. Parang nalugi pa ata ako. Kasi po, nalugi pa yata ako. Parang nalugi pa ata ako.
ba yung nangyari? Parang na-hypnotize ako nun ah. Parang na-hypnotize ako nun ah. 500 pesos. Oh, gago, nalugi pa ako ng si boy. Ay, oo nga. 285. Tapos. 25. Parang nalugi pa tayo. Parang ano ah, nalito ako doon maaga. Kasi ang pera ko dapat dito, 500 to eh, buo eh. Pera ko. Yung pera ko dito, 500 to eh. Tang-inang yan, nalugi pa ako doon ah. Oh, 450 lang. Tsaka yung ano dito, 18. 450. Ito lang yun oh, 450. Parang nalugi pa ako. Gunggong din yung customer na yun eh. Alam niya yun eh. $60. 72 lang to. Nalugi pa tayo dun ah. Imbis na kumita tayo, nalugi pa tayo ah. Nalugi tayo ng 28 dun ang aga-aga. Dapat alam ng customer yun eh. Mga customer na to eh, dapat alam yun kung magkano babayaran nyo eh. Kahit ano eh, nananamantala kayo, pero okay lang, almusal mo na yung ano, 28. Kikitain ko pa yan mamaya sa ibang customer eh. May magtitip sa akin mamaya ng masigit pa dyan sa 28 na yan eh. Loko ka rin eh. Alam mo na, ano, abono nga lang eh. Di mo pa inayos yung pagbayad mo eh. Pero okay lang yan.